tungkol sa ating bagyong Karina at bagyong Butchoy at iba pa. Kasalukuyan po ay apat po ang bagyo natin mga kababayan sa ating bansa. Ayan po ang update po. Ngayon po ay napakalakas na ulan, bumuhos na naman. Actually kahapon pa to. Ayan, sa buong Kamaynilaan po sa iba't ibang lugar ay binabaha na po tayo mga kababayan. Ayan po, may mga nalubog na sasakyan, mga taxi, mga taxi, tsaka mga motor. Ayan, sa kahabaan ng Espanya, sa top. Ayan, baha na po tayo mga kababayan. Ayan po, ayan na naman, bumuhos na naman po. Nandito po ako ngayon sa terrace, sa aming bahay. Pinapakita ko po sa inyo kung gaano kalakas ang ulan. Ayan po. Dito po sa amin, hindi naman masyado binabaha kasi pababa hanggang doon. Sa bandang Bisayan lang na binabaha, guys. Ayan po, ang lakas ng ulan, nababasa na po ako, nandito ako sa labas, sa terrace. Ayan, ingat lang mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, mga kapatid natin dyan sa abroad, sa iba't ibang sulok ng abroad. Ayan. Ingat po tayo guys dyan at pagdasal natin mga kababayan natin dito sa Pinas, kasalukuyan ay binabagyo po tayo ng 4 na bagyo. Ito pong bagyo na to ay si Karina at si Butchoy. Yung dalawa ay nakaabang pa. Ayan po mga kababayan. So mga kababayan, pasok muna tayo at nababasa na tayo mga kababayan. Ayan. Ayan, nabasa na ako mga kababayan. Ayan po mga kababayan yung ating terrace. Ayan. So sa mga mga kababayan nating commuters dyan guys, ingat po kayo kung nasa labas man kayo guys, ingat po kayo. Ingat po tayo ngayon sa panahon na to. Ang lakas na naman ng ulan guys, oh. Ayan, umuhuni yung aking alagang ibon. Ay mga kababayan, suspended na po yung ating klase kanina pang umaga, mga alas 5, at saka yung mga government employee. Ayan. Siguro kansilado na rin yung mga nagbibrigada ngayon. Ayan po guys, nakaipon na tayo ng tubig. Magdamag na ulan. Bumabaha din kami guys dito sa terrace namin guys. Ay mga kababayan natin dyan sa abroad, ayan, update lang po tayo ngayon sa natin sa bansang Pilipinas. Update lang po natin ang kaganapan ngayon. Sobrang lakas ng ating ulan ngayon. Actually kahapon pa to guys. Hanggang ngayon umuulan pa rin. Baha na sa mga kalye.
sa iba-ibang lugar. Grabe, lubog na yung mga sasakyan. Kanina nawala na yung ulan. Ngayon, ang dilim-dilim na naman, ang lakas na naman ng ulan. So, patuloy talaga siyang umuulan. Kaya, hindi mabawasan ng baha. Ayan oh. Halos 6 na minuto na oh. Ang lakas. Pasok tayo ng konti at lumalakas ang ulan. Ayan guys, inuulit ko po mga kababayan na ingat po tayo sa ating paglalakbay. Kung nagko-commute man kayo guys, mag-ingat po kayo guys. Ayan. Kumusta kaya yung ating parisan ni Diwata? Kumusta kaya dyan guys? May nagla-live ba ngayon dyan? Nakita ko sa previous live ni Lily Baro. Halos wala ng tao eh. Lumilipad na yung malaking payong. Mawawa naman yung alaga akong ibon dun oh. Sana wag naman silang mga aking mga sinampay oh. Naglaba ako kahapon, buti na dryer ko to. Pero ang lamig pa rin. Sabi, umaapaw na yung gutter ko ah. Umaapaw na yung gutter ko dito ah. Oh? Baha na naman guys sa aming terrace oh. Ayan, tumigil ang ulan oh. May kasama pang hangin yan oh. Ang totoo niyan guys, sinamahan pa tayo ng habagat. 4 na bagyo pang ngayon active yung dalawa nga yata ngayon eh. Yung dalawa nakaabang pa. Ayan, naanggihan tayo rito. Ayan mga kababayan, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pagla-live. Ayan. Nandito ako sa bahay, sa terrace. Ayan. So
Sobrang lakas ng ulan, 6 na oras, 6 na minuto na guys, oh. Walang tigil, oh. Baha agad sa amin, oh. Lalo pa kaya doon sa ano, sa kalye. Sa kahabaan ng Espanya guys, baha na rin. Sa Tap, Quiapo, sa Quezon City. Pakarami ng lumubog na ano, sasakyan guys. Mga motor nag-atrasa na, hindi na lumusong. Ayan po guys, oh. Ay share na lang natin ang live natin para mabigyan ng babala yung ating mga kababayan na nagko-commute. Ayan, sa mga commuters guys, inuulit ko po, mag-iingat po tayo. Ayan, nag-ingat po tayo sa baha. Ayan. At sa pagsakay-sakay sa jeep, kung saan man, sa bus. Ayan po, mga driver, mag-ingat po kayo guys. Ayan, silipin natin guys, medyo humina ang ulan. Ayan. Silipin natin guys ang labas. Humina po yung ulan kaya sisilip tayo. Ayan, may nakamotor doon, oh. Ito po guys yung sitwasyon namin sa labas ng... Ayan. Kahit pa paano ay dito sa lugar namin mataas. Papunta ang tubig doon sa Luzon. Ayan. At syempre mayroong mga nag-grocery na kasi nag-i-stock sila ng pagkain guys. So ayan mga kababayan, humina po ang ulan. Ayan, pero madilim. Madilim pa rin siya guys, madilim. Ayan po ang aking halaman. Sisilipin ko yung aking ibon. So ito po yung aking ibon. Ayan. Ayan. Ayan yung aking nag-iisang ibon. Ayan. Kasi inaway niya yung partner niya. Halos namatay na nga yung partner niya kasi pinagtutukaan niya eh. Ayan guys, oh. Yan, wala siyang partner. Sabi ko magpakabait siya para bigyan ko siya ng partner. At dito naman sa malaki kong kulungan, ayan guys, silipin natin. Ayan, oh. Ayan yung dalawa kong ibon. Ayan, may dalawa akong ibon dyan, oh. So okay naman sila, safe naman. Hindi naman nababasa. Hello, Elias. Elias, hello. Dilim. Papa, Hello, Elias. may tinda rin dito kay ano, Cheche. Hi, Elias! Si Elias, oh, yung alaga namin. Ayan, pinapasok muna namin siya. Ayan, sumampa. Hi. Ay, nagpapahay sa'yo. Hi ka, hi. Hi. Ayan, oh. Yes! Ayun, sino yun? Gising na, gising na. Gusto mo pumasok ko? Yes! Pinapasok namin sa may hagdan kasi baha doon sa terrace. Diyan ka muna, ah. Ito muna tayo. Update tayo guys. Ayan, nagliliparan yung aking sinampay, oh. Lumakas na naman ang ulan.
O kanina nawala eh. Pabingi ah. Napapantay pa. O yun. Grabe yung pagkabala. Ang kagandahan dito nababalin. Ayan, 3 million in the house. Mega love shoutout sa inyo dyan. Ingat po tayo guys. Ayan, tumila na yung ulan. Ayan, sugod na mga kapatid. Sugod na sa sakayan. Yung mga nagko-commute dyan, ingat kayo dyan sa baha. Ay, naririnig pala yung ano. Naririnig pala yung ano. Dapat walang boses to. Ano yun? Dapat walang boses. Ito yun. Nilot mo ito? Hindi, dito. Hinaan ko naman. Ay, hindi mo hinaan. Oo. Ayun, 4 million ulit. Putol yung ano. Elias. Si Elias na lang ang video natin, wala. Humupa na yung ulan. Humupa ang ulan. Ha? Sana magtuloy-tuloy na. Hello, Elias. Hello, Elias. Diyo, tanggalan mo nga muna dyan ng ano. Sa settings, tanggalan mo ng volume. Tapos ibalik mo sa live ba? Aray ko. Hello, mag-hello ka naman, Elias. Ayan ang aso namin, si Elias. Pinapasok ko dito sa loob. Umuulan sa terrace. Sisilip tayo sa terrace, guys. Sisilipin natin yung kanto ng summer.
Ayan, oh. Umambon na naman, guys, ulit. Hello guys, live update po tayo ulit. Ayan po ang sitwasyon natin dito sa labas. Nasa labas po ako ng bahay namin sa terrace. Ayan. Ayan, oh. Silipin natin yung kanto. Ayan yung ng street namin. Commuters. Pray natin na bumibiyahe sa kasalukuyan. Ayan. Sa mga aalis po ng bahay, siguraduhin nyo po na yung pupuntahan nyo ay hindi baha. Lalo na kung mayroon kayong sasakyan. Ayan po. So wala po tayong ano ngayon guys. Walang kumuha ng basura natin. Siguro gawa ng siyempre baha din yata sa kanila. Pakadilim ng kalangitan natin mga kababayan, no? Sa mga kababayan natin dyan sa Pasay, sa Parisan ni Diwata, ay mga kapwa ko vlogger dyan, baka nandyan kayo guys, ha? Mag-iingat kayo dyan. Kumusta kaya dyan guys? Ba kayo guys dyan? Sa kanina, sa update ni isang vlogger na si Lily Baro, nakita ko guys, walang tao, halos walang tao, lumilip. Nasira pa yung bubong ni Diwata, yung payong na malaki. Dilim, oh. Tingnan mo yung ating kapatid na bulag. Nandyan siya, oh. Ayan. Nagtitinda pa rin ng chicharon siya sa kabila ng kanyang kapansanan, guys. Nagarito lang din yun sa amin, no? Yan. Umapahan sila. Yung mga natin, mga rider natin, mga di-deliver, patuloy pa rin ang trabaho nila guys.
Ayun po guys, ang update natin, umano na yung ano natin, yung ulan. Humina na yung ulan pero napakadilim pa rin ang kalangitan natin guys. Naku guys, ang sarap nito kumain ng ano, mainit na sabaw. No? So guys, pasok muna tayo sa loob. Ayan, pinakita ko sa inyo sa terrace namin. Dito nasisilip kasi namin yung kalye namin dito. Ayan o. Ayan, so far wala namang problema dito sa amin lugar. So sa mga kababayan natin na binabaha, ayan, mag-ingat po tayo. Kung kinakailangan lumikas na po tayo guys sa mga nababaha dyan, lumikas na tayo guys sa mga evacuation center para maiwasan natin ang disgrasya. So magtutuloy-tuloy pa to, hindi natin alam kung hanggang bukas pa. So sa palagay ko guys, yung ating brigada eskwela ay aking palagay lang ay baka ma-extend pa to. Gawa ng syempre hindi pa tapos mag-ayos-ayos ng mga room. So mamaya-maya ulit mag-update tayo dito sa labas. Pasok muna tayo sa loob guys. Ito yung aking ano, yung aking alagang mga isda oh. Ngayon po yung aking aquarium. Mamaya po guys, mag-update po tayo sa sitwasyon ng ating bagyo. So sa ngayon guys, mag-ano muna ako, luluto muna ako ng tanghalian. Dapat pasok ka na namang LS, diba? Kasi ate, ano ma, magminuto ako? Baka dito kumain. Ate, iwan na sibuyas, bawang. Saka yung XY, labas mo yung XY. Hindi dadali. Kaya nandun yata tayo lalo ng kama.
Basang-basa ka na naman, Elias. Ano pa, Elias? Basang-basa ka na naman. Kontrado na ba yan, ma'am?
Guys, umuulan na naman mga kababayan. Lakas na naman ng ulan. Ayan, live update po tayo ngayon sa dito lang sa aming bahay, Sampaloc. Ayan, mga kababayan natin, Luzon, Visayas at Mindanao. Ingat po kayo. Mga OFW natin guys, ingat din po kayo dyan. Ipag-pray natin ang mga kababayan natin na nasalanta ng ating bagyong si Karina at Butchoy. Pagdasal din po natin ang mga kababayan natin na wala nang mangyari masama sa kanila guys. Sa ibang lugar guys, marami ng landslide, kaya pag-pray natin guys, pag-pray natin na umalis na tong bagyong to. Ayan, sa ating viewers guys, maraming salamat. Maraming salamat sa pagbisita sa bahay ko. Ayan, share lang po natin ang ating ano. Ayan, lakas na naman guys. Malakas na naman. Naku po. Dagdag baha na naman to guys. Walang sawang kaulan, Lord. Please protect us. Sa mga bahain lugar dyan, lumikas na po kayo para hindi na tayo madisgrasya. Hi, Cosmo, Cosmo Scary. How are you guys? How are you? Yes, this is Manila. This is Manila and we have a typhoon named Karina and Butchoy. So many places flooded. Yeah. So just pray, our kababayan. Thank you so much. Thank you. I will give you a moderator. Okay, you have a moderator now. Cosmo, thank you for coming. Please pray our kababayan or our countrymen. Thank you also, sir. Thank you. Welcome. Thank you. Thank you for coming to my channel. Please share and like, follow my video. Thank you so much. Thank you, Cosmo. You are from? I think you're foreigner. Hi, Cosmo. Thank you for coming, Cosmo. Scary. Don't forget to subscribe, like, and share my channel, KVR TV. Thank you. Cosmo Scary. You have a moderator now.
Yan, the situation here. So far, yes, yes. Thank you, sir. Thank you, Cosmo. Ayan, meron po tayong bisita, si Cosmo Scary. Ayan, sir. Sir, please share my live. Thank you so much. So ayan, update lang ulit. Ang lakas na naman ng ulan. Ayan guys, no? Lakas na naman. Walang tigil ang ulan. Nasaan ka araw? Ayan o, di ba? May kantang ganun. Ang dilim-dilim ng kalangitan, guys. Sana umalis na yung bagyo natin. Ayan, 6 million in the house. Thank you so much. Thank you for coming, guys. Share lang po ang live natin para i-update natin ang ating mga kababayan. Ayan po, kasalukuyan po ay malakas ang ulan. At marami na pong baha sa ating kalsada sa iba't ibang lugar po. Gaya ng Espanya, sa Tav, sa Quezon City, sa Marikina. Marami na po guys, lalo na sa mga probinsya natin. Mga landslide. Nakita ko sa balita kanina. Kawawa po ang ating mga kababayan, kaya ipag-pray natin po. Ipag-pray natin na wala nang madisgrasya. So ayan, tuloy-tuloy ang ulan guys. So sa mga commuters natin na nasa labas pa ngayon, mag-ingat po kayo sa pag-uwi nyo. Mag-ingat po tayo. Magsuot kayo ng
mga kapote. Bayong, kung meron man kayong panangga sa ulan. Baha na rin po guys dito sa aming terrace. Sorry guys, ching tayo. Halong lumalakas ang ulan. Cosmo, Mr. Cosmo, Scary, thank you so much. Shout out sa iyo dyan. Ingat, ingat. Meron ako nilagay na ano ha. Pasunduan. Papa, mga anak. Ako, babanatan ni Elias yan. Hindi, nandun. Kapag pagbaba ng paa mo sa hagdan, sa baba. Mayroon. Ano yun? Nandito. Pakuluan? Pasunduan. Ano ba naman, Elias? Nakaharang pa naman. Elias! Elias! Nakaharang pa na. Sisilip ulit tayo sa labas guys ha. Silip ulit tayo. Kaya po ang sitwasyon natin sa labas. Salukuyan umuulan pa rin ng malakas. Ako po yung nilalamig na at sinisipon. Ayan po guys. Hello, maraming salamat. 6 million in the house. Thank you for coming. Thank you for ayan, comment lang kayo guys. Comment kayo para ma-shout out ko kayo guys ha.
Comment lang kayo. Lakas na. Pasok na tayo. Ang lakas. Woo! Grabe. Ayan na naman. Ayan na naman mga kababayan. Woo! Lakas. Wow! Nandito ako sa labas, oh. Woo! Lamig na ako. Mababasa na yung cellphone ko. Wow! Eh, grabe. Ang sarap sana maligo, kaso nakakatakot, baka kidlatan ako eh. Ayan, 6 million in the house, guys. Comment lang kayo, guys, para ma-shoutout natin. Comment lang, and share, follows, subscribe. Ayan, guys. Napakalakas, guys. Woo! Sarap. Lamig. Nababasa na ako. Kawawa naman yung alaga akong ibon. May alaga akong ibon dyan, oh. Uy. Woo! Ayan. Ang lakas. Diyos ko po. Ayan po ang sitwasyon natin sa kalye, guys, oh. Ayan, oh. Sa amin hindi masyado baha dito. Grabe. Pasok muna tayo, guys, nababasa na ako. Wow. Sana ako. Ayan, guys, mga kababayan, ingat po tayo, ha. Ingat po tayo guys sa kalye, guys. Yung mga commuters. Pag-pray natin, guys, na umalis na tong bagyo na to. Actually, guys, 4 ang bagyo natin. 4 yung bagyo natin, guys. Ayun, lakas ng ano doon, oh, apaw, oh. Ang lakas ng apaw ng ano. Grabe. Ang lakas ng apaw ng gutter namin, ah. Baha na kami sa terrace, guys. Ayan, 10 million in the house. Ay, mega love, shout out sa inyo, guys. Ayan, ayan po ang sitwasyon natin. Napakalakas ang ulan. Basang-basa na si KBR. Dito ako sa bahay, sa terrace. Ayan po mga kababayan. Ayan, comment lang po, guys, para ma-shoutout natin ang ating mga pangalan. Shoutout sa inyo dyan. 12 million in the house. Mega love, shoutout sa inyo. Ayan po, pag-pray po natin mga kababayan natin, guys, yung mga nasa labas na mga commuters natin, mga nagtatrabaho, guys. Ayan po, suspendido na po ang klase natin ngayon at mga nagtatrabaho sa government. Kanina pong umaga pa po suspended. Ayan po. Actually, kahapon nag-suspend na ng trabaho sa government. Half day na yata kahapon, half day na sila. So, thank you so much. Update lang po yan sa bagyong Karina at Butchoy. At hindi lang po yan ang bagyo, 4 po yan magkakasunod. Kaya mag-ingat po tayo, mag-pray tayo, guys. Mag-pray tayo. Pray natin ang mga kababayan natin na nasa critical na sitwasyon katulad sa probinsya. Marami na pong napabalita sa TV na yung mga kababayan natin sa
iba-ibang lugar ay nakakaranas ng pang landslide at pagbaha. So ipag-pray natin po ang kaligtasan ng bawat isa sa ating mga kababayan sa iba-ibang lugar. Ayan po guys, nilalamig na si Kaluto, si KBR TV, ang lamig. Ako ay nakasando lang at naka-short. Ang lamig, nandito ako sa terrace guys, nakababad na yung aking paa dahil baha na rito. Yung aso ko, si Elias, pasok doon. Pasok. Ayan, bibidyoan kita. Pasok na doon. Baha dito, baha. Pasok. Ayan, pinapapasok ko kasi baha na dito, wala siyang matulugan eh. Huwag ka nang labas-pasok. Doon ka na. Labas-pasok ka eh. Ayan o. Ayan, bibidyoan kita. Labas-pasok eh, basa eh, baha. Yung alaga kong si Elias, labas-pasok dito sa alaga ko si Elias, aso. Labas-pasok sa terrace, eh baha. Eh nababasa din dun sa loob. Ayan, hinarangan ko na siya. So ayan guys, update lang po ulit natin. Kasalukuyan na lumalakas pa rin ang ulan. May kasamang hangin. Pabugso-bugso po ang hangin. Ayan. So ipag-pray natin na lumisan na tong bagyong na to. At yung parating pa, sana wag naman lumisan na ulit. Ayan, 9 million in the house. Mega love shoutout. Share lang po yung ating live para ma-update naman yung ating mga kababayan. Ito pong sitwasyon, madilim ang ating panahon. Walang tigil ang ulan. Nasaan ka na araw? Di ba may kanta, no? Walang tigil ang ulan at nasaan ka araw? Mula nang tayo'y maghiwalay at nagpaalam. O diba? Gusto niyo bang kumanta ako ng... Ayun, lalong lumakas. Nagalit, pati payong ko. Lumipad. Lumipad yung payong. Ayun, sorry guys, napindot yung... Nabasa tuloy ang cellphone ko. Lumipad yung payong eh. Ayan, humina na naman mga kababayan yung ating ulan. Ayan, tingnan nyo po guys, humihina na naman. Mamaya na naman, lalakas na naman ulit yan. Paano mahuhupa yung ating baha? Kung ganyan ang sitwasyon natin. Ayan, ipag-pray natin, Lord, palampasin nyo na po yung mga bagyo na darating pa. Ayan po, kasi kumukulog na naman siya. Dapat magbibrigada kami ngayon eh. Magbibrigada ako. Kaso hindi na ako nakalabas eh. Lakas ng ulan kanina. Daling araw. Sa palagay ko, may extend yung brigada eh. Kasi siyempre marami pang tinatapos sa bawat room. Kung ganito magpapatuloy ang ulan,
eh talagang ma-extend yung ano natin, ma-extend yung brigada, ano. Palagay nyo. Ayan, lumakas na naman. Ayan, oh, nakungungo na ako. Lamig. Inisip po na ako, guys. So, alang-alang sa ating pagbibideo, guys, pag-update natin para ma-update yung mga kababayan natin sa abroad. Hindi lang sa abroad, Luzon, Visayas, Mindanao. Basta ipag-pray lang natin, guys, ang ating kababayan para ligtas tayo lahat. So sa mga ano, guys, doon sa mga critical area, pwede na po kayong lumikas doon sa inyong barangay o kaya sa overcourt. Huwag niyo lang hintayin na bumaha pa sa inyong lugar o inabot pa yung bahay nyo sa kayo kikilos. Pwede na po kayong mag-evacuate, guys, para sa ano, sa kaligtasan ng bawat isa. So mag-ingat po tayo and pray. So hinihingi ko po sa kababayan natin na nakakapanood ng live, ay pag-pray natin ang ating mga kababayan, yung mga nasa probinsya. Ayan, yung mga malalapit sa landslide, sa baha. Ayan, pag-pray natin ang kaligtasan ng bawat isa. So ayan na naman, humina na naman ang ulan. Mamaya niyan ano na naman, lalakas na naman. So, syempre, hindi mababawasan ng baha natin. So, comment lang kayo, guys, para ma-shoutout natin. Share lang po. I-share nyo lang po ang ating video para ma-update naman ang ating mga kababayan. Okay po? Maraming salamat sa pagbisita sa channel ko, KBR TV. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you so much. God bless us all. So, ingat-ingat po tayo. Ingat. So, 10 million in the house. Ayan, mega love shoutout sa inyo din. Ano na sitwasyon sa lugar nyo, guys. So comment lang, guys, kung ano na sitwasyon natin dyan sa lugar nyo. Hello mga kababayan natin, si Jean White 2. Good afternoon, host, sabi niya. Thank you. Ayan, bibigyan kita ng jacket. Ayan, may jacket ka na dahil malamig ngayon. Ayan. May jacket ka na, Jen White 2. Thank you sa pag-like dyan. Salamat. Pakishare na rin and follow. Sama mo na rin yung ating KBR TV official. Yung ating page, KBR TV official. Ayan. Yung YouTube naman natin, KBR TV. Ayan. Facebook page, KBR TV official. Ayan, thank you so much. Ay, mga kababayan natin sa Japan, makulimlim po. Ayun, makulimlim din po mga kababayan sa ating kababayan dyan na si Jen White. Ingat din po kayo dyan. Ano pong update dyan? Meron din ba kayong bagyo dyan? So sana wala naman. So dito 4 ang bagyong magkakasunod.
Okay, okay. Oh. Saka mo na lang ilagay yung main channel mo. Ano bang main channel mo? Ayan, maraming salamat, Gen Y2. Ayan, ingat din. Oo, may bagyo dito, 4 na magkakasunod. Ito, pangalawa na yata to eh. Yung una kahapon, si Karina. Ngayon ay parang si Butchoy naman. Eh, hindi ko pa alam yung dalawa. Pero ang balita, ayon sa Pag-asa, ay 4 na magkakasunod na bagyo ang parating. Ayan, mainit pala sa Japan. Okay. So ipag-pray na lang po natin ang mga kababayan natin dito sa Pinas. Ayan, hinihingi ko po ang inyong dasal, ang inyong dasal mga kababayan natin sa Japan, sa ibang panig ng abroad, mga kababayan natin sa Middle East, sa Amerika, kung saan man lugar. Ay, maraming salamat Gen White. Ayan. Maraming salamat. Ayan, maraming salamat Gen White sa share lang po ang live natin para ma-update naman yung ating ibang kababayan. So kasalukuyan po walang tigil ng ulan, pabugso-bugso, maya-maya wala, maya-maya meron. Kaya hindi natin hindi mabawasan yung ating baha. Ayan. So ingat-ingat po tayo guys, ingat. Ayan, Jen, nag-ano ka ba? Nagla-live ka ba? I mean, nag-live stream? Nagla-live stream ka ba? Parang panood na kita sa sa ibang nagla-live. Thank you, Jen. Ingat din. So, ayan, 5 million in the house. Shout out po sa inyo, guys. Anong ginagamit mo pag nagla-live yung main? Ano yung main mo? Parang napunta ako dun, Parang pumupunta ako sa live mo, Dami ko kasing pinupuntahang nagla-live Kanino ba yon? Pumupunta ka ba kay kay Daisy Lynn? Sabi ko na nga ba, nakabisit na ako sa iyo Kilala mo ba yung nagla-live na si Daisy Lynn? Or yung RA? Saan ba kita nakilala? Kasi marami akong pinapasokang nag-LS Kung hindi, dun sa isang lalaki na si Ken. Gen Y. So, lagyan na rin kita ng damit kasi malamig din. Ay, pare. Ayun, sabi ko na napunta na ako dun Pero, wala kayong pinupuntahang LS din. May mga pinupuntahan ako yung RA, si Kaartista Network,
Si Ken yung nagre-live stream, kumakanta. Saan ba kita na? Nag-drop by lang siguro talaga. Okay. Maraming salamat dyan Anong ano mo? Nagkumakanta ka rin? Ayan, lumakas na naman guys. Ang lakas na naman. Ang dilim. Walang tigil talaga. Kawawa naman yung mga kababayan natin guys na mga kababayan natin na inaabot ng baha, landslide. Ayan, ipagdasal po natin guys. Okay. Lagi naman ako pumupunta pag may mga live yung mga kakilala ko Mahilig akong mag-ikot-ikot sa mga nagla-live. Maraming salamat Okay. Ingat ka rin dyan sa Japan. Ingat ka. Pahinga ka muna. Nandito ako ngayon sa labas sa terrace namin. Nilalamig na ako dito. Ang lakas na ng ulan na naman Ayan mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, ay pag-pray natin ang mga kababayan natin dyan. Ayan. Hinihingi ko po ang inyong dasal mga kababayan. Luzon, Visayas at Mindanao, pati na dyan sa abroad. Yung mga kaibigan natin sa abroad, ipag-pray natin ang ating kababayan dito sa Pinas. Thank you din po. Thank you, Miss Jen White and Jen White 2. Thank you so much. Ayan. Ang lakas ng hangin. Ito po yung terrace namin, nakababad na yung pa ako rito. Ayan, 2 million na lang ating yung gutter ko guys. Umaapaw yung gutter, siguro mayroong yan. May bara. Ayan may bara yan guys. Baha na rin dito sa amin Diyos ko, lalo pa sa terrace namin bumabaha, lalo pa sa ibang lugar. Oh my God, pagdasal natin ang ating kababayan. Maraming salamat, Jen. Puro imported ang ating bisita. Kanina si Cosmos Carey. Ngayon si Jen White. Maraming salamat sa mga foreigner natin bisita. Ayan, oo, tama. Sana matapos na talaga yan. Maraming salamat, Ans Clara. Pag-pray natin ang ating mga kababayan natin na Luzon, Visayas at Mindanao. Hinihingi ko po ang iyong dasal na sana ay ligtas ang ating mga kababayan sa kanilang lugar. Ligtas sa baha, ligtas sa landslide.
at ano-ano pang sakuna. So mga kababayan natin guys, kung maaari po sana ay kung may pagkakataon kayong lumikas ay lumikas na po kayo. Huwag nyo nang hintayin tumaas pa ang baha sa inyong lugar. Ayan. Pwede na kayong lumipat sa inyong mga evacuation center sa mga barangay. Sa barangay or sa school, sa cover court. O pwede na kayong pumunta guys sa mga matataas na lugar. Sa hindi siya prone sa landslide or sa baha. Kaya nga walang tigil ang ulan, sabi ni Hans Clara. Eto nga, kasalukuyan, napakalakas. Nandito ngayon ako sa terrace. Ayan, nilalamig na ako guys, mga kababayan. Ayan. Pero okay lang dahil para naman sa ating mga kababayan na ina-update natin ang sitwasyon. So sa mga kababayan natin, mga rescuer dyan, mag-ingat po kayo, mga bombero, mga volunteer na tumutulong sa ating rescue sa ating mga kababayan na stranded o ano pa man. Ayan, maraming salamat guys, yung mga volunteer ng bombero, sa mga rescuer natin dyan sa Marikina, sa iba't ibang lugar. Napakalaking tulong po ang yung mga ginagawa, mga kababayan nating rescuer. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Thank you. Share lang po ang live natin at comment lang po kayo guys kung anong dapat natin gawin. At para ma-recognize ko po kayo at ma-shoutout ko po kayo. Ayan, shoutout sa 7 million in the house sa aking channel na bumisita. Ayan po guys, napakalakas ng ulan guys, walang tigil. Dito po ako sa terrace. Live with Tin and Ed. Uy, wow! Maraming salamat, live. Tin. Ayan, bibinigyan ko kayo ng jacket kasi maulan dito, may bagyo. Ipag-pray lang po natin na live, Tin and Ed. Tin and Ed, maraming salamat sa pagpunta sa akin live. Ito po ang sitwasyon natin, napakalakas ng ulan. Meron po tayong bagyo dito sa Pinas. Ayan po mga bisita natin, mga taga-abroad. Ito si Tin and Ed ay hindi ka na nakaka-whitey. Kumusta naman? Kumusta naman ang buhay-buhay natin dyan, Tin and Ed? Ipag-pray po natin na saan ka ba sa ano ka ba? Australia ka ba? Sa Amerika? Ayan kababayan natin, puro abroad yung mga bisita natin ngayon Mga imported yung ating yung bisita ngayon. Si Live with Tin and Ed. Oo nga hindi na nga kita nakikita Maraming salamat sa pagbisita napunta si tatay nagla-live na naman, pero tuwing Sabado, Linggo lang, sabi niya. Parang 1 hour lang siya nagla-live, 1 hour na lang. Okay lang naman paminsan-minsan, basta kailangan magtrabaho di ba? Kailangan magtrabaho, siyempre, di ba? Maraming salamat, live with Tin and Ed.
Okay lang kahit hindi mag-live, paminsan-minsan lang, okay lang yun kasi syempre nagtatrabaho eh. Ingat lang, pag-pray lang po natin ang kababayan natin, guys. Nakita mo nag-live si tatay. Oo nga, syempre. Parang ano lang, nasilip mo lang ko. Hindi ka naman pwede makipagsabayan kasi nga, syempre, late na rin sa inyo. Saan nga kayo, Live with Tin and Ed, saan nga kayong bansa? Australia kayo, di ba? O Switzerland? New York. Sa New York. Ayan. Shout out sa mga kababayan natin sa New York. Sa ano to? Sa Sampaloc to. Sa Sampaloc, Manila kami. Nagla-live ako kay Diwata pare sa Pasay yon. Ay madalas ako mag-live doon sa parisan ni Diwata. Kilala mo ba si Diwata? Kilala mo ba si Diwata? Tin. Si Diwata Paris Overload, kilala mo? Pag umuwi ka rito, pasyal kayo sa Pasay. Kain kayo ng pares. Nakapunta ka na? Nakauwi ka na pala? Saan ka pumunta? Sa Pasay o sa QC? Kasi sa Quezon City, mayroon na rin siyang parisan eh. Saan ka nakapunta? Sa Pasay o sa Quezon City? Okay. Napunta ka pala sa live ko. Maraming salamat. Akala ko nakauwi ka na. Maraming salamat Oo. Maraming salamat pag napunta ka na. Mag-comment ka naman para ma-shoutout kita. Oo, napasyal ka pala sa live ko. Madalas ako dun eh. Kasi bakasyon, pumupunta ako doon. Sa opening ni Diwata sa Quezon City, nandun ako. Nung nag-charity event siya, nung namigay kami ng pagkain sa mga dati niyang kasamahan sa tulay. Kasi nakatira si Diwata dati sa ilalim ng tulay. So binisita namin yun, may charity siya, nagpakain siya. Nagbigay siya ng pares, pagkain, bigas, groceries. Sinamahan namin siya, lahat ng mga vloggers. Team Diwata, yung mga nakasamang vlogger, yun, sinamahan namin siya doon. Namigay kami ng mga pagkain. Okay. Kahit pa BG lang, okay lang. Basta, pero mas maganda kung naka-comment ka para siyempre, mapasalamatan. At para ma-recognize naman kung ano. Siyempre, para ma-shoutout kayo. Ayan. Maraming salamat. Live with Tin and Ed. Okay lang din yan. Basta lagi ka naman nandun sa live ko eh. Okay lang yun.
Kumusta na nga pala yung aso mong malalaki? May, di ba may... Parang dalawa na yata ang aso mo eh, no? Ayan, humina na naman yung ulan, no? Humina na naman. Ang dilim na naman dito. Ah, okay naman. Share lang po ang live natin, ha? Share, tatlo po. Ah, tatlo. Parang huling kita ko dun, dalawa, oh. Ang sarap kalaro yung mga aso, no? Sa playground nyo. Di ba may malaki kang aso? Ay, lalaki nga nun. Ang lalaki nga nun, German. Grabe. Di ba matabang ang pitbull? Kasi sa tropa ko may pitbull sila. Talagang nangangagat daw eh. Matapang sa tao. Totoo ba yun? Oo, sabi niya eh. Pero kung talagang ano naman alaga naman yung aso, talagang hands-on yung nag-aalaga. Hindi siguro ganong agresibo, no, na sasagpang agad, ano. Ayan po mga kababayan, ang lakas ng ulan, no. Pagdasal po natin mga kababayan natin dito sa Pinas. Ayan, sa mga nakakapanood po ng live natin, hinihingi ko po sa inyo guys ang ating inyong dasal sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao na nakakaranas po ng ating bagyong Karina at Butchoy. Ayan po ang napakalakas pong ulan ngayon. Kaya malakas din po ang hangin. Kasalukuyan po ay binabaha na po ang ibang lugar dito sa Maynila. Ayan po ay marami na po mga rescuer ang nandun sa kanilang lugar. Ayan, maraming salamat, sabi ni ingat po sa lahat, sabi ni Life with Teen and Ed. Ay, okay. Sige, pahinga ka na muna. Salamat sa pagbisita sa akin live. Thank you. Oo. At sa mga susunod pang live, sana nandiyan ka pa rin. Salamat. Ingat din kayo. Ingat. God bless. Pag-pray lang po natin ang kababayan natin. Thank you. Live with Teen and Ed. Shoutout sa inyo dyan, guys. Ayan po guys, supportahan po natin ang channel ni Life with Teen and Ed. Ingat po. Ingat. Thank you so much. Ayun na naman, humina na naman, oh. Walang tigil ang gulo. Ay, thank you so much. Thank you, live. Thank you. Bye po. Ingat po kayo. Ingat po. Kumusta? Regards na lang po sa mister nyo.
Regards na lang po, regards. Thank you so much. Thank you sa palipad mo dyan, thank you. Wow, first time yata ako naka-receive ng ganun, ha. Thank you so much. Live with Tin and Ed. Bye. Bye. Kumusta na si Mister? Regards na lang kay Mister mo, ha. $10 million in the house. Shoutout sa inyo dyan, guys. Mega love shoutout. Ayan po ang sitwasyon po natin ngayon, guys. Palaka na tuloy-tuloy po ang ulan. Walang tigil po. Ayan po. Napakalakas ng ulan, guys. Maraming salamat sa pagbisita sa channel ko, guys. Thank you so much. Thank you. Pag-pray po natin lahat ng ating kababayan na nakakaranas po ng bagyo. Pag-pray natin ang kalagayan nila, guys. At po minumungkahi ko po sa mga kababayan natin na lumikas na po sa mga prone sa mga baha at landslide sa inyong lugar ay lumikas na po habang maaga pa. Lumikas na po kayo, guys. Punta na po kayo sa malapit nyong barangay cover court. Ayan. Diyan sa matataas na lugar, guys. Grabe. Grabe to, guys, oh. Wow, ang lamig na. Papasok na ako, guys, ha. Ayan po, kasalukuyan po, guys, ha. Ang lakas ng ulan.
Ano, lutuan sa ano. Kumain. Wala. Ako yung ano mo. Baka mahulog kayo. Saan ba nakalagay? Nandyan si Elias, oh. Nakatayo dyan sa aquarium, oh. Saan tayo pwede Okay na? i-duklong to? Okay na yun. Kaya mga kababayan, tapos na tayo mag-live update sa ating bagyong si Karina at Butchoy. Ngayon ay ilalive ko muna yung ilalive ko muna yung lulutuin kong miswa. Ayan, samahan niyo ako guys. Simpleng lang to, simpleng lutong bahay lang. So, ayan.
Simpleng luto lang sa miswa. Hindi kami kasi makalabas gawa ng ano. Nagulas lang yan. Saan ang boses nito? Ay, tinanggalan mo yung boses. Mga sa ano? Sa 17 ma, channel 17. Yung sa maliit na ano, sa maliit na remote. 17. Pwede na lang mag-channel minus dito eh. Diba? Hindi nga, sa malaki nga, ay sa maliit. Diyos ko, naka-live tayo, ang tigas ang ulo mo. Pag-usapan natin, sino ba ang nag-desisyon tigilan na yung relasyon niyo? Ayaw mo itapak dun. Pero hindi, may question lang ako na parang gusto mo itanong mo yung Yung mga tinuturuan niyo po, ano po may mga special ways to that? Yung mga Facebook nila is children with autism, tapos children with intellectual disability, and children with Down syndrome po. Ito po yung pinili ninyo. Ako po, yun po talaga kasi, actually, talagang pinili ko talaga ako. Pero yung ko po master's degree ko is, yung sa ano ako, was special education. Ayan, sardinas, miswa. Gigisa lang natin guys. Hindi tayo nakalabas ng bahay. Ayan. Sarap to guys sa ano, pag tagulan. Buyas bawang lang oh. Tapos paminta. Konting paminta. Konting asin. Oh, ayan oh. Konting asin. Ano, mekos lang oh. Lagyan natin tubig. Kailangan na natin ang confirmation kasi we are not allowed talaga to say na ito ba kang proposal na pipi namin kasi academically and socially input na siya for the things that you know Lagyan na natin ang miswa. to be able to be prepared for going to the war. So, the Maganda putulin mo yung ano. Mukhang maganda tong Oo, bago nila yan eh. Excellent. parang merong ano may pansit canton yan. Oo, bumili tayo niyan sa Oo. ay sa World Trade. Ganda ang texture niya. Oh. Oo. Tsaka malinis eh. Mas Madali mahal siya. madali putulin. Oops. Kas. Okay na kaya itong sabaw?
na to, no? Ay, matutuyan siguro to pagka kumulo. Ayan. Ayan mga kaluto, ang sardinas tayo ngayon sa Tagulan. Pipino sa miswa, pwede eh. Ares. Ganyan ba? Ay, ga! Ganyan ba? Ganyan ba? Ay, nakabukas! Ayoko. Hindi naman bagay. Yabang mo ah. Si Bossing, oh, si Bossing. Yung nakalagay sa Hanabishi. Wow, ang pogi ni Bossing. Tingnan mo. Bata, no? Mama, wala na tayong bensin, ano? Sa dami namin natin. Wag ka nun. Hindi, meron doon. Nakalive ka ba? Oo, bakit? Doon, may isang suki. May benching na yung mega. May benching na pa. Ayan guys, ang ulam natin sa Tagulan ay sardinas na may miswa. Ayan, sarap nito. Ano kaya kung kunin natin sa tanim yung kangkong? Pwede kaya yun? Huwag na, no? Ayun, oh, 5 million in the house. Meron pa tayong viewers. Ayan, ayan na natin sa 2 hours. Ayan. Dinner. Wala namang sinabing dinner, ah. Mukhang wala silang ano. Tama na kaya naman? Ay. Bigan mo pa. Wala naman siya. Hindi na siya kita, ano? Ayan lang ang ulam natin ngayon, guys. Hindi tayo nakapamalengke. Hindi tayo makalabas dahil gawa ng malakas na ulan. Wala tayong gulay. Sibuyas, bawang lang. Sardinas muna tayo sa Tagulan, guys. Sinimaan natin ang miswa.
So yan, luto na guys. Kain na. Sardinas muna tayo ngayon sa tag-ulan. So 3 minutes na lang guys, mag-e-end na tayo guys ha. Mamaya pa, mag-vlog ka. Labas tayo, bili tayong pagkain sa labas. Punta tayo ni... Well, puntahan natin si Tres. Ayan na, magko-close na tayo guys. Punta tayo sa sa labas. So, ano na guys, 2 minutes na lang tayo. So, pwede pa mag-extend ng konting minuto na lang. Guys, nandito ulit ako guys. Tapos na ako magluto. Nandito ulit ako sa labas. Sa labas. So, mag-update muna tayo guys ulit dito sa labas ng terrace. Ito yung terrace namin. Yung mga halaman ko. Ayan. Meron akong may kulungan ako doon, may isa akong ibon na alaga. Ayan. Matapang yung ibon na yan, mula yan sa kasama niya. Pinatay niya yung kasama niya. Ayan, kaya solo siya ngayon. Sabi ko magpakabait siya para mabigyan ko siya ng partner. Ayan, doon naman sa kabila guys, meron naman ako dito ibon pa rin, parakit. Ang dalawa, oh. Okay lang kayo dyan. Huwag kayong magpaulan, ha. Oh, ayan, nandun sila, oh. Ayan ang alaga ako si Elias, oh. Hoy, Elias, pasok doon. Pasok doon. Labas-pasok ka na naman, umuulan. Hello. Hi ka, hi. Hello. Oh, pasok na. Yun. Pasok na siya. Nababasa na siya eh. Ayan po guys. So ayan po guys, wala nang yan po yung sitwasyon natin sa kalye natin. Kalye namin. So ayan. Dito naman sa lugar namin, mataas to. Tapos papunta doon. Yun ang binabaha doon sa may Luzon. So ayaw ko lang ngayon kasi nagawa na rin yun. Nagawa na yung drainage na malalaki doon. So siguro hindi na rin. Maraming salamat. Maganda yung aming lugar. So sa ating mga kababayan na nakakaranas ngayon ng pagbaha. So mag-ingat po tayo. Magdasal tayo. At kung critical naman yung kalagayan nyo, ay pwede na kayong lumikas sa inyong mga evacuation center. Sa cover court, pwede kayo sa barangay, sa mataas na lugar. So, maulan na araw sa inyong lahat. At kahit bagyo tayo, tuloy pa rin tayo sa ating buhay. Ingat po yung mga riders natin, mga delivery riders, mga motorcycle, mga jeep driver, bus driver. Mag-ingat po tayo guys, mag-ingat po tayo at dasalan tayo, laban lang. Ayan, tuloy-tuloy lang ang buhay kahit na may bagyo tayo. Patuloy tayo magdasal. Ayan, so ipagdasal din po natin na hinihingi ko po sa inyo na ipagdasal ang mga kababayan natin na nasa ibang lugar sa probinsya o dito man sa Maynila. Pagdasal po natin ang mga kalagayan nila guys, na sana hindi naman sila
hindi naman sila ma-disgrasya o ano pa man. So maraming salamat guys. Thank you so much sa pagpunta sa live ko. Thank you. So God bless us all. So ingat po tayo mga kababayan. Ingat. Lalo na may bagyo tayo ngayon. Thank you so much. Thank you. So mag-i-end na po tayo guys. End na po tayo. Yes.